Pinoy Bus Driver TV. Kawayan. Sa bahay, pera natin dyan, no? Bumili na lang is dalawang litro. Ako dalawang litro. Kasya. Balik. Bumili na lang is sa Double Bay, dalawang litro. May kulang to eh. Ano pa na ito bukas. Agad din ito sa puri ng kumpleng. Puri ng kumpleng. Pero puro yan. Mga mayroon. Saan? Mortgage? Hindi ba, dito pa lang, sa may tabang magkulay, sa one lane na ba?
Zero. Transfer daw. Galilo. Bakit sila mosquito?
Okay. Buksan na tayo. Okay. Dito may malalim din dito. Nakalimbarik kita. Dati may isipon dito. Bas. Yun ako. Bas. Wala. Bas na sir. Pero bas. Yan ka ba? Wala na yun. Kasi wala na. Wala na yan. Nandaan pa yung kontinto eh. Wala na eh. Wala na. Ba't wala na talaga dito? Parang nagabi ko na naman. Sabi yung rekto mo, wala na yan. Dito pa din may bahay yun eh. Pinapalan natin. Dito yun. Pala. Sabi ko na dito siya kung business na nga. Natin sa ito yung sinundan siya. Dapat yan. Pagkakana mo
Sinok, Liban. DRS. Walang puset. Walang puset.
Para dyan, huwag tulay. Yun ay Huwag dyan. Gusto niyo baba niya. Pagkuha lang, baba na kung sino. Ayaw ko yan. Tulay niya, wala ko. Wala ako. Bago ang tulay, sige. Wala na. Yung sa kampo. Sinabi ko sa dati. So, kita tayo. Single niya. Kapo dito sa kalba. Oo. Kaya single. Itong tulay ako. Ang kampo. Kaya dali sinali ko doon. Oh, kita tayo. Pero ako na ganito eh. Dito na, dito na yan. Ito na. Dito na, dito na. Oh, ito na, ito na. Yan yung kanton lang yan. Ito yung Ipsil yung sinasabi niya. Ipsil yung sinasabi niya. Ito na lang, Ipsil yung mo. Oh, na. Ano ito eh? Kailangan mong dala. Ano na ito pa? Ba't po yung waiting? Yan, yan, Ano nga ba? Sa Ipsil yung niya. Oh, yan na yan. Ipsil yung baga. Ipsil yung. Binili na pa doon eh. Binili na pala doon ng palisin. Di ba? Binili na pala doon sa tindahan na huwag mong palisin. Ito kasi, nung gold service, padala namin daw. Kasama ko si Puntillas. Oo. Ang bumaba sa amin, nakapatig. Tapos sabi ni Puntillas, nang nagsundo nga yan, wala nga nagsundo. Nung napalis na ito, dami nagsinabasan. Puro mo nakabayo. Alap na. Ah, Tira rescue. kampo yan. Tampon-tampon. Napasok kami. 160 mo.
Dati si Dwi na katawag. Pinakatayin. Nagtawag dito. Wala namin. Tama. Ayan. Si pinsan na kasi yung isa. Sa pinsan na. Ayaw, sa kaibigan sila, kung makikita lang at nalagyan. Kaya pa silang nagpapal. Barangay Camarines.
Stick pa. Kapatid mo ba? Sabihan ng kanya. Ano? Nagawa nila. Ako makakasingit sa'yo. Wala ko signal. Wala signal na ganito. Sa taas. Signal ba? Wala signal. Buset, wala. Harold. Tapos, ano, baka nagsabi, from Kalugan sa sarap po, sarap po ulit sa mga Kalugan dyan. Rowan, Susmitya, sa lugar, sa Saragay, sa one way, ano ka na, Bergam ito, Michael Chan, Panuman, ito ang sa diyan, papasok mo ito. Wala nyo, pag ikaw na sa, hindi ka mo, ikaw na sa ay makapapayos bilang sabi ang basin. Nandito na kami magbalik. Papasok na tayo. Wilson, Pasiba, boss, saan lugar yan? Dito sa Kuhil. Pero highway, Ragay. Tama resort. Bicol namin, sa Bicol na to. Siyempre, 55 kilo lang ito.
silang bago dyan. Tapos na eh. Uy! Sa tayo. Sabi ko. Tangin ka. Tapos mga tangin sila muna din. Jun, Pinera, ito, Pagkanto. Oras, nagbayad kaya, salamat ko sa sabi, sana po kayo hindi ko papasok papunta ka. Close po ang Muangas Bridge. Boundary Bao. Close na ba hindi ko pusit? Close na? Salamat sa info. Salamat sa info. Okay, muli na. Mirano. Ingat. Sige, amigo. Salamat sa info. Wala, sa nabo ano tayo papasok? Huwag nang hiri ka. Patuloy. Sa tuloy mo sa Macau? Ha? Sira, tuloy sa Macau? Putol pa. Putol pa? Ano ba, parang namin? Nagpaprapasok din ko. Ginawan, sinabi mo bigong set. Terus, sabi mo, lalo sa ngayon na maulan. Kasi medyo madalas ang kalsada. Kaya may disgrasya na alvin pansit sa may sa Tarita. Salamat. Marco, maglinis saan na kayo. Ito talaga ilohan ni Mauricio Igon. Horse. Ingat ka po, salamat po. Let's go. Ingat ko. Mas number lang dala. Awan ito tayo ng pa rin. Awan ito tayo pa rin natin. Southbound.
Tapos, advance to. Para kung mga ko, magkaya mo. Ito ako ng complete. Nandito man ako, Bicol. Wala akong zero pa liti. May ako naman sa pila ni complete. Pero pila muna tayo. Pagbalik, patik. Diyan na tayo. Nag-people pa na ako dyan. Para madalang mo lang natin ang ating mga kababayan sa Erika. Gagawin. Tapos, tayo. Idol. Next, nakapyo. Tayo nag-iinom set. Tayo nag-iinom set. Asa mo yung kaya scout Sir Campos. Wala na mulong ka dyan. Kung tinda ng kayo. Dito sa ating mga amigo na tinda ng mga paso. Mga kanya. Yan sa Tabando, sa Amigas, sa Siao. Dito na din natin. Ito na mga pinagong na din. Mga pinagong parang pinagong. Samuel, sa iban. Ako, Biskaya. Sa mga Biskaya dyan, complete. Para kagabi. Nalakbayan sa rin. Kat sa biyahe ko. Salamat. Manapal ka naman ng tipisit. Sige lang, uwi mo ah. Sige ka muna na. Malayo lang sa laban ah. Taas. Pagkatawin. Bago magbabara. Bakit paon? Nagawa rin sa rin ng ulit. Gani na sa lolo. Ay, nabanggi. Sa tapos talaga may province sa Puerto Rican na para pa channel Valentine's pag-ito ka lang at mga tapos lang sila pag-ito pag-ito lang sa talamat kaya na sabi mo kasi sabi mo kasi ng polis, kaya mo,
Alas ka. Kanya lang po. Kaya lang, magpapikon muna tayo. Ay, Sige po ba? Start. Sir. May bagay. Ha? May bagay. Oo, madilipan lang natin mamaya. Tungkol sa buwi. Baka alas 10. Bigdan. Bigdan kami kung wala kami kung sa tuloy biyahe mo sa Luis. Tigog pa biyahe. Oo, pagbalik sa Pasay, kita agad sa ito. Pero dito kung sa dito ka, automatic sa yan ang Mayo 8, matagabi ito. Okay lang po sir, okay lang. Daniel, sa tao. Ra! Isa. Bouncer. Gawa nga yan. Wala kang dumit.
Lahat na.
Transfer lights. Asa si Rosata, ano? Rosata, ano? Wala din natakbo yung auto ni Celestino. Taiwan. Ano siya nagsampa? Auto yun. Ah, Alis sa auto ni Celestino. Kasama yun. May tawa. Sabi ni tawa. Ano si Barber? Kita mo.
Bulak eh.
compressor. Tutulungan din mo ikaw. Sana ko. Kasi huwag ka na. Ikaw, uwi. Masuwi na. Masuwi na. Parang lay. Isip ko. Kasi ito yung ano niya sa ano eh.
Sa balay. Yan, pagkain. Yan, pagkain. Sabi, punta ako sa bago. Yung nasa kanya, hindi ako. Tatlo ang sabi. May ka ba hindi? Mama ka dyan. Patalabi mo ng pagkakas. Diyan. Hindi ko alam. Sabi, Pagpilay na naman. Pagpilay na naman. Kaya pag may okay na naman. Walang bukot. Hindi na kayo sa pag. Bago kung sa bago. Bago. Hello,
Tapos may kulit ka rin na masyadong mo. Sayang. Ha? Sayang. Lalaki yan. Yeah. Ha? Yeah, salamat. Salamat pa rin. Yung iba kasi ayaw magbuhat ng ilay. Hindi pa. Pagkain sila kayo pala. Pag yung mga bumating, ayun, diyan ko na kami. So, Dapat tulog kayo sa umpisa. para sa pagkakas. Karas, bukod. Meron. Kawas. Mga talaga si Bukod. Ito, may ito bumapakita. Pare lang. May baba dyan, marami. Ma'am, tara, si Bukod. Ayos lang po. Dahil mga ba dyan, ito na yung kabilang pagkain. Dali, dali, dali. Gilid, gilid.
Tara. Wala ba may madami? Pero mga kababayan, Sa Chiracos, Leparan. Leparan naman ito eh. Sa Isidro. Uli. Panan. alas 8:15. Sekarang sepuluh kilometer. Ikut para tayo ng nabuhay ito, kilometer. Alam ko siya tayo natin ng buhay ito. Sabi na ko lang sa PCB. Start dalawang yun. Lagyan mo po. Lalakbagin yan. Kagabi. Kami balagbag. Ganda. Kaso siguro. Inala yan ang buwan. Sira pa mo ito. Wala na kasi. Masubin eh. Saan nga nagtrabaho kayo si Toriano? Yo, Toriano. Koreano. Toriano taga Yung nakawag na lang niya. Ay, taga-Bambo. Oo. Hindi ko nakikita na. Nakita. Nakikita. Yung ba naging boses mo? Go sa tayo. Taga-Bambo ng Espasyo. Ha? Okay, spasyon. Bakit pinagkanya? Putan? Alam mo ba? Matagal ako na sa Bermils. Ha? Matagal ako na sa Bermils. Bakit?
Siya nga ni... Yan. Aamihan talaga. Oo, next question. Ibig sabihin na desisyon. Paano man siya sa mga talaga? Bagong kain na naman yan. Ito pa. May nag-overtake, hindi ko sila. Naalala ko rin ito. Daniela, saka si Partner niya. Ano ba? Ito, 6 yata yun. Mahirap ano? Partner ni Daniela si Babak Street sa Takpak. Ano sa may Talipano? Ay, dito sa may pisina na yun. Tuwid siya. Saka sa Makita. Saka saan ka ng headline. Patay ni Makita. Nagbago ka na. Para pag-pick up ka. Saan ba yan?
One way. One way. Galing Provina. Yan yung itinawag kanina. Ginawang ka na. Yung nga itinawag kanina. Hapon. Asan mo kayo? Ito na lang ay double. Tabilan pa wala. Yeah. Kasi apat yun eh. Panlima yung doon sa Waragay. Kilatan niyo. Alas 8:30. May kupusit. Ang alas 9 as Masalo. Alas 12 tayo umalis ng Tobina. Repression. Sa tabi ko. Tracking. Sila na eh. Live po siya. Yung mga ginong mga driver.
Ay, paano sa Lisitro? Ano siya, talaga sa double B. So, paano cover so ang dami mga bus dito, gusto na yung kapila. Pila-pila tayo dito, gusto na yun. Pila-pila tayo dito, gusto na yun. Mag-share dyan, mag-share, pero gabunan. Kasi, Pag-pay na naman. mag-share na naman, Headphone mo dalawa. wala, mag-share na naman, mag-share. Manahi. Alas 8:30 ng gabi. Wala dyan ang turbina, pagkano na 12.